Itigil mo na ang pag-ikot ng mundo. Liwanag ng buwan, Pag-wait lang si Tom na. San Juan, di ko na nasasakyan. Ang lahat ng bagay ay pumupuhit na lang sa aking lalamunan. Ewan ko at ewan Natin kung sinong may pakana. at bakit ba tumilapong GT. sa paligid mo? At kayo Di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede ba itigil mo na ang pag-ibig ikot ng mundo? Kapigtas.